Usually kasi ito yung nagsaset ng tempo dahil meron kang first pick Kalea. Ayan na, nakita na natin yung countdown, kaya naririnig na rin natin ang sigawan ng kasama natin ngayon sa Champions Arena. This is the draft of our game number 1 para sa lower bracket finals. Again, blue side, Team Liquid Philippines. Red side naman, Team Falcons na ilagay na midnight ang mga initial bans for both teams. Ito na yung playoffs meta. Wala na yung Chip, wala na yung Kalea. Surprisingly on one side. But for TLPH, you'd also have to commend yung respeto na binibigay dito ni Coach RC. Blue side Fanny ban. Usually sa red side nang kagaling yan, pero this is TLPH just giving respect to Tlph. Oh, tsaka yung Hayabusa din ay tinanggal na dito. So very specific talaga sila pagdating doon sa mga heroes ni Tlph kasi nakita natin yung 3 versus 1. Oo. Then nalaban yesterday. So tingnan natin kung paano naman magiging sagot ng Team Falcons. I think there was a game also wherein sobrang naging iba yung sequence ng banning kaya na-open yung mga heroes na palaging parte ng meta. Yeah. Tama kayo, malaki yung magiging contention nung Lucas for both sides considering na one of the deadliest Lucas probably in the world ay nasa side dito ng Team Falcons and sila yung nasa red side. And now, nagkatanggalan tayo ng mga typical assassin picks. So pwede tayo makakita ng bago. Baka gusto nilang ibalik yung Ling Lancelot circa MPL Season 7. Oo nga pala, tapos sila din yung Ay, hindi, wala pa si ano. Bata pa si Kyle nun. Bata pa si Kyle nun. Idol pa niya nun. Idol pa niya. Si Tlph. Pero ito, Harit ang first pick natin para dito sa TLPH. Ano kaya sagot ng Team Falcons? Feeling ko, Granger o Kari para kay Super Marco. Pero pwedeng mamaya na. Siguro, kunin na nila dito yung mga Phobius kasi open pa rin naman yan. And maybe, get a jungle here para di ka may ubusan. Pwede namang back siya. So I think back siya, Granger. Inuna na yung Granger. Hindi na pinatagal pa. So sabi ni Super Marco, Coach, akin na to, babaril-barilin ko yan. And ayan na yung back siya. Pero ano to confidence pick to for TLPH. Kasi nung kalaban din nila, yung Team Falcons, harass din talaga yung naging magandang sagot nila laban sa Team Falcons. Oo, kasi kailangan as much as possible doon ka muna sa pinaka-komportable ka talaga. Kasi magsaset ka pa ng tempo or magsaset ka pa ng momentum for this game. So, tanungin kaya natin si Sir Joshi Cakes. Sir Joshi! Sir Joshi Cakes, are you there? Madam Chantel and Sir Midnight, I am here. Okay, ang question natin, ano kaya magandang jungle since nagkaubusan na? Well, for Team Liquid Philippines, nandyan yung probability ng Fredrin for Tlph. But I doubt dahil Baxa na nga yung kinuha ng Team Falcons PH. So, parang automatic na, okay, may Baxa na sila. Ang hirap na mag-Fredrin by this time. So pwede nga lumabas yung Assassin matchup pero wala silang pakialam. It's a Fredrin and the Louie mula kay Sanji. Grabe ka na, Sir Joshi Cakes. Salamat. Ito yung sinasabi ko kanina yung Luoyi ni Sanji ay nasa kami na ngayon ng TLPH but you also have that Lucas on red 3. Pwedeng-pwede to ilabas ni Kyle TZ dahil wala na rin naman yung Valentina. Although pwede rin naman na lumabas yung Valentina for the side of TLPH, lagay nila sa XP. Pero Team Falcons kasi gumagawa nun and sila din yung nasa red side. Pwedeng-pwede nilang tanggalin kagad yung Valentina on the second phase. I think ginagawa din talaga nila yun. First day nung playoffs natin, or meron bastang isang team para hindi na agad na maging problema for them. And the winningest hero nga ni Kyle TZ itong Lucas. So pwedeng ganun ang gawin nila. So maganda dito na medyo nagiging matagal yung facing ng ating pinaka-banning. And nakikita natin ngayon sa ating mga screens, one of our performer for tomorrow's Grand Finals, MNL48. Oo. Alam ko, mamaya din may performance sila. So sa mga gustong mapanood ang MNL48, pwede po kayo magpunta ng MPL Playgrounds. Libreng-libre po yan. At mapanood ang kanilang performance. Pero speaking about performance, maganda ang nagiging performance ng coaches natin. Dito grabe yung sagot, no? Oo, grabe yung sagutan. CC ban kagad sa side ng Team Falcons. Ang ano mo nakikita ko dito, no, na-telegraph ko is pwedeng lumabas yung glue / Phobius sa side ng Team Falcons. And ayan, nakaban na yung Phobius. So, ito talaga yung maganda yung sagutan eh. Pero open pa yung glue for Tlph. Oo, tsaka I think sa game din nila, nagkaroon ng tendencies na maglabas pa nga ng Terizla, Khalid. Parang yun yung kinagandahan din ng malawak yung hero pool ng mga players natin. So tinanggal na nga dito si Phobius, wala na rin si CC. Yung pinaka-trajectory ng draft natin is pwedeng magkapalitan pa yung Bakshan, even Lucas. Yeah. Ayan na, tinanggal na nila midnight. Bawal kang mag-Valentina, TLPH dahil medyo masakit sa ulo yung dalawang Kurama. Ano yan? Kay Naruto tsaka kay Minato yan. At
At some point, nag-combine din yung dalawang Kurama na yan. But for Team Falcons, no, maganda yung setup ng draft nila. Kasi they have that flex factor na hindi mo pa alam kung saan pupunta yung Lucas, tsaka back siya. But for Tlph, dalawang role kagad yung reveal dito. Yung Fred rin, pwede pa rin naman magpunta ng XP. Pero typically, jungle na yung pinaglalagyan yan. So, yung advantage talaga ng banning phase ay nasa side ng Team Falcons. Kasi malilito kayo. If you're TLPH, ano bang ibaban natin? Kasi so far, flex lahat ng nakikita ko, maliban na si Granger. Oh, kaya pala nagban ng badang. Kasi hindi mo pa alam, actually kahit pang mag-pick ka dito ng badang, hanggat hindi mo nakikita yung loading screen, hindi mo malalaman kung kaninong player mapupunta. So pwedeng dito na yung maging sagot or probably kumuha na muna ng mage para talagang hanggang dulo, hindi alam kung saan paparoon. So ang pwede makita rito, uy, Matilda. Okay, nasagot na. Ay, ang daya nito, Matilda, ano? Matilda Lucas. Tsaka back siya din. Oh my goodness. Tsaka may Selena, by the way, si Few. So baka ang iniisip nila, okay na, wag na natin i-ultra flex, pakita na natin, either Baksha or Lucas Jungle, Matilda tayo. Tapos pwede pa mag-Selena, unless mag-alaonik tong Team Falcons, ilagay nila yung Matilda sa mid. Oo nga pala, meron nga pala tayong parallel universe na pwede nga mangyari yun. So ngayon para sa TLPH, dito natin malalaman kung yung Fred rin ba ay yung mapupunta sa kamay ni Carla TZ. Kasi so far flex pa nga din yun sa Team Falcons. So pwedeng si Coach RC yung mag-decide. Siya yung deciding factor ngayon kung sila ba yung magka-counter or sasagutin lang nila Arlot and Franco! Wow, eto na. Yan yung sinasabi ko sa iyo yung labasan ng bago. Franco and Arlot, may Fred rin daw kasi. So, ang daming crowd control. And yung Franco, typical counter against the Matilda. Although, do take note, no, na if ikaw yung Lucas, madali i-disrupt yung Franco. It's very survivable. So, hindi ganun kalaki yung problema ng matchup na yun for Team Falcons. Pero yung threat lang na kasi na ang daming humaharap dito sa TPH, baka hindi ma-utilize ng sobra-sobra yung Matilda. Oo, tsaka na dito, parang pwede na bilisan. Yung pa nag-level 4 na agad, Faramis naman ang sagot. Hindi nagsilina. Sabi ni Coach Trevor, guys, basican natin, pagandahin natin yung comp natin, mahina yung team fight nila, all they have is pick off. So kapag dinaan natin sa 5v5, malaki yung advantage dito ng Team Falcons. At nailatag na nga ng ating dalawang kupunan yung kanilang mga heroes. Unang hero na bago para sa ating paningin for the lower bracket finals is gonna be Franco. So it's all about the teams now. Kung paano yung magiging execution nila early game and mid game. Anong i-expect kaya natin para dito sa ating laban? Grabe yung sigawan ng mga fans. Ito yung part na wag mo na akong tanongin, Chantel, kung sino boto natin kasi boto natin parehas na team. Pero isa lang ang magwawagi sa game number 1. Talagang isa lang ang magwawagi para dito sa ating game pero momentum ang pinakakailangan na makuha dahil ito ang game number 1. We have 2 players na merong Purify, meron ka namang Revitalize. So this is game number 1 na ating laban for the lower bracket finals. Sinong unang makakakuha ng puntos at sinong unang makakakuha ng momentum? Casters, kayo na. Malalaman natin yan dahil it's a sold-out Champions Arena para sa tapatan ng M4 at M5 Champions. It's game number 1 of this Best of 5 series. The lower bracket finals na kung saan sabi nga nila Limited kung pwedeng dalawa na lang silang pumasok but there can only be 1. Grabing labanan agad ang ating nakikita dito. Ito yung tipong alam natin kung ano yung at stake. Dalawa sa ating mga former champions ang nagtatapat agad. But looking at what's happening right now in the early game, Joshi Cakes, para bang simple at safe yung nakikita nating mga plays? Oo, sobrang straightforward ng gusto mangyari dito ng Team Liquid Philippines. They would rely doon sa accuracy ni Daddy JP on those hooks with the Franco. But for Team Falcons, they are relying doon sa bilis ng rotation and bilis ng clearing capability ng mid lane nila. For Team Liquid PH also, nandun din yung pagka-ultimate reliant nung lineup na meron sila because of the diversion and the bloody hunt coming in from Daddy JP. Pero the thing is, they have this spread rin. Diba? Ang bilis, pwede nilang bilisan yung power spike ng team nila because of this invading capabilities coming from Carl TZ. And we are already 2 minutes in. Wala pa rin tayong nakikitang nagkakasakitan in terms of extended team fights. Napapansin natin na talagang gusto tumagal sa isang team fight for both TL and Falcons dito with the Revitalize coming in from FlapTZ. And of course, yung Carl TZ Sanford connection natin dito na gustong makapag-dash ng marami ng Arlot. Hindi kakabit ang Iron Hook ni Daddy JP. Nice read mula dito kay Few. Pero mukhang hindi pa naman nata nila itutuloy-tuloy ito. Hahanap muna ng level 4 dito sa ating mid lane. It's all about
about the accuracy, kumbaga eh. Pero wala pa rin kasi nga ultimate dito si JP if ever. But if you being targeted here by Sanford, may hatak na konti. Oh! Yung hook ay hindi na naman ko connecta. Pero connecta muna tayo dito sa unang pagong ng laban. Nandiyan na shield unit D5 Flcn. Papasok to si Caldizi, naka-level 4 na nga Sanford! natin. Nagkaroon na nga natin ng transformation. Sanji with a turtle. Papasok Netherrealm activated. Nakukontra yung mga damage dito sa TL. Still no first blood para sa parehas sa koponan, pero ang unang pagong ay mapupunta sa kamay ng TL. Nakahalamang ang cavalry doon. I like the respect coming in from Team Liquid Philippines after na mapop yung Netherrealm, alisan agad. Alam nila na for this team fight, hindi nila kayang sumabay pa knowing na yung second chance ay nasa side ng Team Falcons. And they won that trade, they won the turtle, they respect the damage, kaya umalis na lang agad sila. But for Team Falcons, I like the idea of forcing the team fight. If ever na nahabol nila, if ever na nahuli nila, that's still a good trade. Oo, at kahit pa sabihin natin nakuha ng Tlph ang pagong, nakakalamang pa rin ang bahagya ang Team Falcons. At nakikita natin yan sa goal difference na hatid ng BPI. Tahimik na naman ang Land of Dawn. Napaka-tense ng galaw ng ating mga players para sa pinakaunang laro. Dito natin makikita kung gaano nga ba importante yung pag-set ng tempo sa ating serye. Tsaka sobrang ingat nila. Maganda na na-notice natin yung discipline for TLPH kasi doon talaga sila popondo kapag nakita nila si Few with the Nether. Oo, at yung Netherrealm ni View, no, mukhang inoorasan din ito ng TLPH. Napaka-importante kasi na alam mo kung may Netherrealm ba o wala ang Paramis. At mukhang makukuha naman ni Oheb dito yung gold grab. Nice hook coming in from JP. Still both teams taking this very slowly. Ano bang hinahanap ng pares na kupunan dito? For Team Liquid Philippines, again, yung kill potential coming dun sa ultimate ng isang Franco, but we have yet to see that. And for Team Falcons, nakakatakot din na sumabay sa isang jungle Lucas mula kay Tlph. Midnight said it, he was the deadliest Lucas. Oo, napakasakit talaga mag-Lucas dito ni Tlph. Ang daming na turnaround sa mga games na napanood natin for the past few days of the playoffs. Pero mukhang lalabas na ang pangalawang pagong in 10 seconds. Baka dito na natin makita ang unang malaking team fight mula sa larong ito. Lately, wala tayong nakikita kahit skirmishes. Literal, nagkikliran lamang ng mga minions, naghahanapan. Pero ito na ata yung hinahanap na laban ng mga nanonood sa larong ito. Okay, the turtle is set. Nakaabang dito si Tlph. Flcn, pinipilit na ilayo. I-next na Ay! dito yung kanya pwede maglaban kaso kumagat. Sun for the first blood. Tlph na dito na ang counter engage para sa Team Falcons. Tlph sobrang unat. Mabubuhay pa rin to si Sanford. Andito ang mga bala. Sonata isa ang tatama pero hindi sapat para mapabagsak doon sila Sanford. At itutuloy na nga ng Team Falcons ang pagong na ito. Mukhang may lamang ang Team Falcons pero diversion play, peke lamang. Turtle secured na abang What? Hindi pala peke yun. Tunay na pala. Ito yung yanot. Kaso nga lang Netherrealm. Pasugod dito ang Team Falcons. Tlph medyo naiipit na nga lang din sa sitwasyon pero nandun na magagaling na nga lang din kala Few. But at the same time, it's a double kill para kay Sanji and Sanford. Eliminating members of Falcon. Can I just say, that was just the most intelligent diversion na nakita ko. Parang sobrang given eh. Sobrang straightforward na, okay, diversion ako dyan, pampailang lang. Pero Tlph on that last second, dashed through that diversion para mas mabilis na makalapit. Parang, now you see me, now you don't, then retribution, akin yung turtle. What a play coming in from Team Liquid Philippines at dahil dyan lamang na silang 2,000. JP, wala pang flicker na available, hindi na naman kakabit ang Iron Hook at mababalikan nga po natin yung mga pangyayari sa pagong na yun and look at that retribution mula kay Tlph. Yung tahimik na simula sa loob ng laro na ito ay parang nabaliktad na ng cavalry at dahil hawak na nila yung lead, anong mai-expect natin na sunod na play? Teka sa baba! Oh, that's going to be a kill and Owen falling down. Another one for Tlph. Nandun na tayo sa punto na kapag twing up yung Bloody Hand ni JP, kaya na ng Team Liquid Philippines na mag-burst. Either it be Oheb or even si Sanji. And look at Tlph. Kapag ganyan nakatapang yung jungler, kapag ganyan nakatapang yung Fredrin, there is a problem for Team Falcons. Sumalubong na din si Flcn kaso may taunt yan. Medyo masakit ang mga members. Oh, cavalry! Binalik ni Danny JP sa kapupunta. Dito ko lang Flcn. Pasugod ngayon. Gusto ng counterplay dito nila View. Kaso nga lang si Tlph hindi kakayanin ng mga damages at sayaw ni Oheb. Sanji with a double kill. At nag-init na nga si Oheb sa huling mga araw ng playoff sa ilang beses niyang nilaro ang harif na to. Another play mula sa Team Liquid Philippines. Diversion? At tuloy lamang diversion. Sino ang hinahanap Super nila? Marcos ang kapupunta! Pinipilit tumakas kaso lang ang tumama pa rin doon yung mga panghuli ni Sanford. Tatamaan man siya.
But still, that's Super Marco! Ito na ata yun, Joshi. The Liquid Stampede online para sa Cavalry. Yung urgency, yung decision making, yung quick thinking na, okay, after this, pwede pa tayong pumunta doon, mahabol pa si Super Marco, and it's all because of the info provided by all of the members of Team Liquid Philippines. Look at Pew falling down. Beautiful play yet again. At hindi lang yon, Turtle naman ang magiging kuha doon ng Falcons. 7 minutes in, biglang nag-flip ang script. Kanina pinag-uusapan natin kung gaano katahimik yung laro pero 2 laban lang ang kinailangan ng TLPH to up the tempo. 4,000 na ang kanilang kalamangan at mukhang naghahanap pa sila ng isa pang kill. Final slash tumama na at mukhang magdadash pa nga pero napakakunat naman kasi ni Tlph. Not the best target at this moment, hindi si Flcn, pero teka lang! Okay, sabi niya makunat. O sige, nandito nga lang din ang Stampede yet again. Flcn down, kasabay ng Torre. Walang makunat sa 5 miyembro at alam na alam yan ng TLPH. Chef Sanji with another diversion play. Gusto ko yung test fire ni Sanford doon. Okay, try ko ha. Ay, wala akong damage. Okay, sige, nandyan kami. Sanji delivering with that diversion. Look at Tlph again. Okay, nandito na nga lang din sa harap ang mga members of TLPH targeting the outer turret. Sunod na target's going to be the inner, pero Falcons is already here. At mukhang nagdedepensa na ang Team Falcons. Alam nila na hindi pa nila kayang pumalag during this time. Now that we are entering yung moment na pwedeng mag-snowball pa ang TLPH, paano ba ito i-mitigate if you are Team Falcons? For Team Falcons, they have to time perfectly yung Netherrealm na magmumula dito kay Pew, and also they have to choose the fight na lalahukan nila. For the longest time, for 8 minutes, nakita natin na they are trying to contest for those objectives. They are trying to be saved by the Netherrealm, but ganun lang kasi kabilis pumatay for Team Liquid Philippines. Imagine, a bloody hunt, just 2 seconds na hindi ka makakagalaw is enough for Team Liquid para tapusin agad yung buhay. At gusto man nila pumili, kaso nga lang ang TLPH ngayon na nagdilikta ng tempo natin na ilatag ng Summon Force, hindi pa rin naman nila naabot at napapatay din si Ohem. Tlph is down. Tatalon na nga lang din dito kaso may bloody hunt pa rin nakakagat doon. Wait a minute. JP Supermarket Kyle! down. Papasok na pa isa-isa dito mga Falcons. Kaso nga lang, kompleto pa rin dito ang tatlo. Wow! Lalaban. Pero sa dulo, si Sanji pa rin na magtatagumpay. Owen going in with a circling eagle. Sabayan pa! Nakakadamay siya ng isa. Kaso nga lang, at the end of that, 3 sa 3 ang palitan. Joshi, correct me if I'm wrong. That was a good trade for Team Falcons kahit lugi sila. Ang gusto sana ni Ogwen doon ay kunin yung buhay ni Sanji, but unfortunately, Braves might happen. At naging si Daddy JP yung naging target nung kaniyang Wisp dahil siya din yung tinamaan ng basic attack from that Matilda. Pero okay lang yon. For Team Falcons, ang pinakamagandang gawin nila right now, kung hindi nila mahanap o hindi nila mapili yung mga lalahukan nilang laban, perfectly time those skills, perfectly layer those skills, and even Tlph, kailangan niyang hanapin yung target. The moment na nawala si Oheb for Team Liquid Philippines, it's a go signal for them to prolong the team fight. At nagsisimula na nga rin sumakit dito ang deadliest Lucas ng MPL Philippines na si Tlph. At nakita natin yon na isolate niya ang kanyang mga targets at napakasakit talaga ng upgraded flash combo, especially with that QB available. At mukhang available na nga rin ang pinakaunang Lord natin. Team Liquid Philippines ang hawak nito. Great push check mula kila Sanji, pero hindi pa rin nila alam kung nasaan si Pew at si Ogwen. Bloodwings is available. Nagpakita na yung 3 para sa Team Falcons, pero hindi pa nila alam kung nasaan si Kyle at Super Marco. Are they gonna go for Sanford? Okay, nandiyan pa rin naman ang mga pamukbok ni Sanford. Makikita ang paggabante nila Tlph. Tlph, magandang reset off to the Lord. Kaso nga lang hindi tatama yung hook, pero ito yung tatama na nga lang din. There's going to be the taunts here for Tlph. Pero Team Falcons, nag-iisipan ng new move. That's the revitalized burn para sa Team Falcons. Pakito na ang signal ng Team Liquid Philippines na mag-all-in sa Lord. Hindi na naman kakabit yung Iron Hook. At mukhang papasimplihin muna ng TLPH ang sayaw. Papa-reset ng bahagya. Hahawakan ito ng Team Falcons. May wave doon sa taas. Habang tumatagal ito ay mas nalulugi pa ang Team Falcons. Yun yung pinakamagandang nangyari for Team Liquid Philippines. Wala silang problema doon sa dead lane. Okay na, at dito na sila mag-focus sa Lord. Ito yung problema nila kanina pa, si Sanford din. Na ngayon iniindala sakit kaso lumapit si Tlph pero hindi ko na rin nakama-outright dito si Tlph dahil sila makakakuha na nga lang din ng Lord. Tlph falling down or him dancing on the members of Team Falcons. Pew will go down as well. Dalawang matitira. Sasalubungin pa sila dito ng Young Goats ang kapupuntan. Tsaka lamang! It's going to be a wipeout laban sa Team Falcons! At
dahil dun sa Faramis passive, si few lamang ang makakapagdepensa. Hindi pa naman ata endable. Mataas pa at mababa pa ang mga death timers dito at may holy defense pa naman. Makakadepensa pa ang Team Falcons pero lumaki na ang gold lead ng TL. Again, we're talking about urgency. We're talking about quick thinking, quick decision making para sa koponan ng Team Liquid Philippines. The moment na pumasok si Kyle TZ, bigla nag-change ng target ang mga members ng Team Liquid. Okay, taunt natin yan, banata natin. Even if there is a Nether Realm, they have the abilities, they have the kits para i-burst down agad yung ghosts mula sa Team Falcons. And after that diversion, a wipeout, clearly, Team Liquid has the upper hand. At hindi pa available ang flicker dito ni Sanji at ni Sanford. Aabangan nila yung Lord. Carl TZ could potentially try to find an angle pero papasok na ang Falcons! Maganda yung idea dito para kay TZ at matatanggal na nga lang nila si Sanji. It's going to be a double time, double kill para kay Kyle TZ. May iwan si Sanford. Pinagtutulong-tulong nga may Netherrealm na tutulong sa kanilang mission. It's going to be the Sansan duo falling down. Hindi pinansin ng Team Falcons yung Lord. They went in, all in for the team fight. Anong klaseng ang ganda ng desisyon na yun? You know what? Removing Sanji, removing Oheb, yung mga damage dealers from the side of Team Liquid Philippines, they know yun na yung key para manalo dun sa clash. Nung nawala si Sanji, nung nawala si Oheb, parang mas nagkaroon ng tapang ng loob ng members ng Team Falcons to a point na hindi pa nga ginamit yung Netherrealm with that engage. Ginamit pa right after that engage para mas manalo pa doon sa team fight. But look at this invasion. Look at this diversion. Di ata nila itutuloy yung laban at mukhang ipang-boost check lamang at least na protektahan ng Team Liquid Philippines sa kanilang purple. If I'm being honest, Team Falcons, they were already behind by 7,000 gold. Pero dahil sa napakagandang pagdepensa, ay biglang bumaba ito to just a 3,000 deficit. At looking at the Infinix in-game equipment, nandito na ba tayo sa punto na kaya ng pumalag ng Team Falcons? Definitely, there is the chance na kaya na lang manalo sa team fight. We've seen that a couple of times doon sa mga latest engagements. Sky Piercer stacks are coming up mula dito kay Super Marco and yung targeting nila is too perfect to a point na alam nila kung sino yung dapat unahin. Is it Oheb? Is it Sanji? Is it Sanford? And hindi natin makikita yung, yung value ng hooks from Daddy JP. Ang nakikita pa lang natin so far ay yung value ng Flicker Bloody Hunt mula sa kanya. And if that one crucial hook connects into Super Marco, there is no chance na kayang manalo ng Team Falcons dito. At saktong-sakto for the upcoming Lord. Nakabakod na dito ang Tlph. All flickers are available para dito sa Cavalry. At para naman sa Team Falcons ay wala na rin sa cooldown ang kanilang mga battle spell. This might just be the most important Lord of the game. Pangalawang Lord pa lamang. Pero endable na kasi ito kung sino mang makakuha. And we are back to an even ball game. May maliit na kalamangan lamang ang Tlph dahil doon sa pushing wave doon sa taas. It's all about the improvising. Kung di na tama yung hook, Flicker Bloody Hunt muna, pwede na. Saktong-sakto rin kasi na may kakayahan si Daddy JP na puntahan ng mabilis itong si Super Marco. It's up to Team Falcons on how they would protect the Granger at this point in time. Oo, kailangan talaga maprotektahan si Super Marco dito. At sakto naman may flicker din. Sadly, the Purify is not available. As you said, Joshi, kapag kumabit yung Iron Hook dito kay Super Marco, the flicker will not be enough to save his life. At mukhang magbibigay si Flcn dito ng vision for Team Falcons. Hindi pa rin naman alam ng Tlph kung nasaan ang kalahati ng Falcons. At ganun din para sa Tlph, the information game is very strong para dito sa dalawang kupunan as expected for former world champions na maglalaban ngayon for this upcoming Lord. Pwedeng lumapit din si Carl TZ if ever man at alam din niya ni Carl TZ. Yung Lord down to 2 bars sa HP. Hindi yata pakakawala dito ng TZ going Edo sa pinaka-backbound. Sa TLPH, lumipad na nga lang dito si Logwen. Kaso nga na nakasayaw dito si Lord. But the Diamond Force Netherrealm activated. And nandyan ang kakunado with a flash combo, flash step. Lahat tumatama na nga lang din. Kaso to sa may Sanford! Final slash here for Sanford! He's going down kaso nga lang at the edge of the top lane. Makikita natin, nag-diversion po si Sanji. Ito na naman siya. Gusto yata tapusin agad yung game 1. Iba ang niluluto ni Chef Sanji. Ayaw na pauwi ni Dan JP pero nandiyan si Kyle TZ para dumipensa. Magpuburst ba dito yung QB? Pero mukhang nawala ng minions at yung inhibitor turret na lang ang pinuntahan. The Cavalry is here. Nandun sa baba si Carl. Nandito na si Oheb! Okay, Oheb and Sanji going for the mission. Locking their sights dito sa pinaka-base. May kasama pang Lord na dadamay sa pagtapos ng laban na to. Oheb with a double kill. Team Liquid Philippines going for the stampede. Lahat ng pwedeng ibigay, binigay na nga! Game 1 para sa Team Liquid. What an action-packed game number 1. An intense diversion play na nagmumula dito kay Chef Sanji.
to seal it up to 1-0. We started with multiple types of diversion coming from Sanji, but that was the best. Ibang klase talaga ang pinakita ng Cavalry at dahil dyan, lamang na sila. Puntahan muna natin kung ano nga ba yung mga thoughts ng ating mga panelists, Midnight and Chantel. Pasok! What a day opener! At gusto ko lang sabihin na let him cook. Ay, grabe ka na, Chef. Kung ano-ano niluluto mo, basta hawak mo ang Louie, parang walang takas kahit sino. Base push malala mula sa isang Louie. Kinabahan lahat, tsaka lahat ng mga kakampi niya naman. Kung nandun si Sanji sa taas, kahit sinong team, pag may nakita sila nandun sa malapit sa base nila na meron pang Lord, pipigilan talaga nilang umwet. Ikaw din mararatel. I think Team Falcons, nakuha nila yung moment na pwede na nilang i-comeback. Mananalo na sila eh. Kaso nagluto ang ating MVP na si Sanji para sa kanyang Louie. 9-15 Yep. KDA para sa ating laban. Take note, Midnight, 100% kill participation. Oo, ang napaka-ano nito, na at some point siya pa yung pinakamataas na damage output sa kanyang team. Pero alam mo sa history ng Louie ni Sanji, pinadala niya na lahat eh. Pinadala niya na si JP, pinadala niya na si Carl TZ, si Sanford, dati si Benny Q, di ba, pinapadala niya para magsimula yung bagyo. Pero ito literal, sabi niya, sige, ako na ang magluluto and kinain niya yung tsansa ng Team Falcons makabawi dito sa game number 1. Napakaraming moments ito sa game na to. Honestly, sobrang naging maganda yung performance nilang dalawa ni JP. Winalang yan ng Franco yung early game ng Team Falcons. Parang 2-3 lang ata yung hindi tumamang hook for the first 8 minutes. Kasi binabantayan ko yun yung Franco kanina pa, yung mga bloody hunt timing niya. And ang kinagandahan dito is ang daming skirmishes na naipanalo ng TLPH because of that hooks that came out from JP. And nandoon din yung follow-up ng combo ni Sanji and also yung immense crowd control na nanggagaling mula kay Carl TZ at pati na kay Sanford. Grabe yun, no? Ginamit mo na yung flicker ni Sanford para lang talagang masecure yung kill doon tsaka para makatakas siya. Yun, no? Ito yung mga sinasabi na Bloody Hunt. And I think ang dami yung mga moments talaga for TLPH na na-corner yung specific lane. Yung mga dive nila was so on point that for Team Falcons, they had a hard time na makatakas doon sa area na yun. Oo, kumbaga yung target selection dito ng TLPH, tama kayo. On point na on point. Kasi yung first time na nanalo dito yung TLPH was JP using the flicker onto Few para hindi masimulan yung early snowball ng Lucas. And nung namatay yung Paramis, wala nang Netherrealm. Essentially, medyo humina yung Lucas. And after that, it was just continuous skirmishes or initiations and pick-offs na ginagawa dito ng TLPH, yung combo ng Franco Hooks, yung stun ni Sanford. And reliable din kasi yung, alam mo yun, yung crowd control nila kasi ang daming setup, ang daming initial setup for JP. And also nung lumabas na yung Winter Crown, unstoppable na yung combo nung Bloody Hunt and yung Freeze. Pero umabot pa rin tayo sa point na yung Team Falcons ay nakapalag-palag dahil sa presensya ng Lucas, ni Kyle TZ. Pero again, nagluto si Shep. Sabi niya, ang tagal na tong game na to, kinain na nila yung almusal. Sige, eto naman lunch. Bigla siyang umalis pala habang nagte-team fight. Pumunta siya doon sa may taas. Bahala na kayo. Bahala kayo dyan. Oo, makapal yung minion wave natin, guys. Ano lang kayo dyan, magsuntukan lang kayo dyan sa may gilid. Basta ako, magpo-focus ako doon sa pwede kong puntahan. And 16 minutes lang pala yung naging game natin, pero 34 yung naging total kill the game. So, ibig sabihin dito ay punong-puno ng action. But I gotta say for your Team Liquid Philippines, parang pabilis ng pabilis yung tempo ng game nila. Kasi yung crowd control nila mismo, pahigop, tsaka grabe yung displacement. Kahit nga yung final slash, bukod dun sa mahawak ni JP, yung mga vacuum pa ni Sanji, parang kung ikaw yung Team Falcons, paano ko aalis pagka sunod-sunod yung patong ng crowd control? Parang pag niyakap ka ng TLPH, wala nang alisan eh. Kumbaga stampede talaga kung stampede. And to be honest, this was not a game na nagcounteran yung dalawang team. It was just two teams defining kung ano yung composition na gusto nilang buuin and playing to their strengths. Yung execution ay napakaganda. You have Team Falcons na medyo all-in dito para kay Kyle TZ para ma-enable nila yung Lucas. But you also have TLPH na aside from playing from their strengths na ang lulupit nila make off, yung idea na ang dami nilang crowd control. Tapos tiwala sila kay Orb na makapag-dish out ng damage, pati na rin kay Sanji. It was just two drafts na gusto nilang
nilang ma-execute kung ano yung gusto nilang gawin. Pero ang unang talaga ng trigger si JP nung nahuli niya si FU na hindi nila nasimulan yung Turtle for Team Falcons with the Netherrealm, and then nagtuloy-tuloy yung laro ng TLPH, yung constant movements na 5 lagi magkakasama from TLPH, pushing down bot, na papunta mid, tapos magda-diversion, lagi sila nagsama-sama. Pero again, huge respect dito sa Lucas ni Kyle TZ. Iba pa rin talaga. Feeling ko, pagdating ng Game 2, ikaw consider pa rin ng TLPH dito yung Lucas. Kasi even though ang daming moments na parang pinigilan ni JP, ni Kyle TZ, si Kyle TZ na makakuha ng mga neutral objectives, pagdating sa team fight, ang sakit pa din eh. Napakasakit pa rin ng Lucas. Siguro kung nagkataon na mas humaba pa yung game tapos hindi nasira yung inhibitor turret sa taas, baka mas na-stretch pa yung game natin. Possible siya na umabot ng 30 minutes. But anyway, para sa laban natin na yun, ang ating carry, pinakamataas na damage is a 68.4k para kay Sanji. Sandbag was flap easy, pero syempre ang ating best wingman ay si Daddy JP with Grabe. 16 assists Nang isda. out of 24. Pero itong ating BPI Rich guy, walang iba kundi si Super Marco with 811 gold per minute. Yeah. Ano din ang daming space, honestly, Yep. ni Super Marco. Even though unti-unting nata-take over yung mapa ng Team Falcons, every single neutral objective kasi, si Kyle TZ halos yung pinagpupukusan ng TLPH. Kumbaga, bino-brute force nila na mamatay yung Lucas. Ang ending is, hindi nila naabot yung Granger. But it wasn't really much big of a problem kasi meron silang diversion play after the team fights. Pero yun nga, all throughout this game, ang laki ng space para kay Super Marco kasi parang naka-target lock, focus dito. Locked in yung TLPH na i-shutdown yung laro ni Kyle TZ. Oh, tsaka totally talaga dito for TLPH, hindi na binigyan ng chance kasi diba highest gold per minute natin was Super Marco. Ibig sabihin dito, hindi sila masyado nagkaroon ng gold conversion na sinasabi natin na pag mataba na yung pinaka-gold laner mo, pwede mo nang isama sa team fight, tapos tsaka nyo nababalik ta rin. Pero for TLPH, hindi nila binigyan ng window of opportunity yung kanilang kailaban, and yung nagiging beauty dito is that parang mas na-hone na nila yung strength nila na nagpapunish sila ng mga errors ng kalaban nila. Yeah, honestly, pagdating siguro ng Game 2, no, baka makita tayo ng malupit na respect mula sa dalawang coach. Kasi yung Louie, feeling ko if your Team Falcons, di mo talaga pwede ibigay kay Chef. Oo, ang dami mga heroes na tuloy ngayon na kailangan i-consider. For TLPH, meron ka ding Lucas na kailangang pansinin. Para dito sa Team Falcons, meron ka ding kailangang isipin na nalugi. So yung game number 1 natin dito is punong-puno ng sustansya, punong-puno din ng pangyayari, at punong-puno din ang ating venue. So hindi lang tayo ang kasama natin dito sa ating Champions Arena. So kausapin muna natin ang kasama ng ating mga hosts. Maraming salamat sa ating panelists. Here we are at the Champions Arena, and right beside me are the champions of the UAAP Esports Season 87. Everyone please give it up for De La Salle University. DLSU Green Aces, boys, it is so nice to have you here today. Pakilala naman kayo sa lahat ng ating mga manonood for everybody who doesn't know you yet. IGN ko po, Gabowi. Yung role ko is gold lane. My gen ko po is Caviar, and ngayon po, multi-role po ako ngayon. Alright? IGN ko po is Aspect and role ko is Jungle. Hello, I'm Ryu. IGN ko po ay Late Tuto and role ko ay support. I'm Aaron po, tas role ko po is mid lane. Ako po si Nek and role ko po is XP. Alright, there we finally have it. Some familiar faces, right? A lot of familiar faces with this team right here. Matanong ko lang, aside from those who have played pro already, any first-timers na nanonood? First time? Alright, first time. Sabi mo kanina, first time mo eh, pero hindi. Now, how does it feel watching dito mismo sa Champions Arena? You, because it's your first time. I want to know more about it. Kasi yung una mong panonood, ito pa mismo, lower bracket. So how does it feel to watch right now? It feels different from YouTube and Facebook. Kasi Okay. you can see the players, their reactions, and Okay. in-game reactions. Okay, so it feels different because the action, you see it live. Yes. Right? I think that's what you are saying as of the moment. Okay, I'm glad I got that quick. Now, in terms of the players naman, isa-isa kayo. Sino ba ang peg nyong player? Sino ba yung mga iniidolo nyong player dito mismo sa MPL Philippines? Gabo, ikaw muna. Sa akin si Renny J. Si Rene J. Alright. Sa akin po ngayon si Oeben Kelra.
si Oheb at si Kelra. Alright. Ako si Carl TZ. Carl TZ, Saan si Baloy, pati si Kenji. Baloy and Kenji. Parang coach niyo yun, ha? Ako po si Carl TZ. Carl TZ and Sanford. si Sanford. There we have it. I like it. Two of them from TLPH. Let's talk to the captain this time. I'm sure kasi na-cover namin yung mga ganap nyo eh. Kasama namin si Chantel, si Brigida, si Womi. I'm sure there's a lot of other, casters na nakasama natin doon. This time kayo naman ang tatanungin ko. May predictions ba kayo kung sino ang magiging champion of Season 15? Napag-usapan namin kanina sobrang hirap hulaan. Pero para sa amin, feel namin TLPH. TLPH. So, tingin mo mananalo sila. What's the score looking like? Basta umabot ng Game 7 para sulit namin. Basta umabot ng Game 7 para sulit ang bayad. I like it. May pakaba effect pa, DLSU. Maraming salamat for being with us today. Hopefully, maasama pa natin. Paano ba namin masusuportahan ang DLSU in terms of all of your matches? Siguro supportan nyo po kami sa upcoming UAP season, pero matagal pa naman yun. Tapos may mga tournaments po kami na upcoming, like yung XCC, which is yung Infinix Cup, which is mangyayari this Sunday. Tsaka yung MSL. Alright, there we finally have it. Muli, maraming salamat to the DLSU Green Aces. It's nice to be here with you guys today. Now, we toss it over to Kalusi dahil meron daw siyang kasama doon. Kalusi, kamusta? Hans, kasama ko naman dito sa kabilang banda ng Champions Arena. Palakpakan naman natin ang mga naggagandahang members ng MNL48! Hi girls, can you please introduce yourselves? Hi everyone, I'm MNL48 Jamie. Hello, I'm Andy. Hi, I'm Dana. Hi, I'm Rihanna. Hi, I'm Line. Hello po, ako po si Rhea. Hello, I'm CJ. Hi, I'm Clariel. Ayan, ang dami nila. Girls, this is your first time performing in front of the MPL crowd. Kamusta naman yung pakiramdam? First of all, super big honor po for us to have a performance here because we too play Mobile Legends and we know how big of an event this is because we have audiences from all over the world watching us right now. So it's an honor to hype up the playoffs for today, right girls? Correct. That's so great to hear. And nabanggit mo na, naglalaro kayo ng Mobile Legends? Ano na bang rank nyo? Ay, as someone na... ito mythic. As someone na walang oras maglaro, hanggang epic lang ako. Pero road to legend. Grabe, ako nga warrior lang. As a simple girl. Okay lang, basta proud, di ba? Yes. And ano ba bang pwede naming abangan sa MNL48? May mga upcoming shows ba kayo? Performances? Yes, of course. In the month of June, we have a lot of performances coming up. And besides that, we have our 5th generation edition coming up. So you better stay tuned for that on our social media channels. Ayan, naabangan namin yan. Invite nyo naman yung mga fans nyo na manood live dito sa Champions Arena. MN Loves! Live na live dito ngayon. Kaya manood kayo at mag-enjoy tayo para-pareho para supportahan ng mga teams na sinusuportahan natin. Yes! Sino bang team ang sinusuportahan nyo? Ayan. Wag niyo po kaming awayin. Secret. pero parehas. Para safe. Para safe. Safe answer. Okay. Quick question, girls. Ready na ba kayo for Game 2? Siyempre! Ready! Okay, ready na sila. So panel, balik sa inyo.